ang Kanaan ay hindi heaven ang type niya. Hindi siya typology or symbol ng langit. Pero noon kasing unang panahon, yun yung mga narinig naming teaching. Oh, our Kanaan sa langit. Ganon. Promised land in heaven. Oh, yun yung aming naririnig noon. Yan. Pero, if you go deeper into a study ng scripture at pag binasa mo, hindi pwedeng iparallel mo, okay, or kaya yung pag-interpret mo ng Kanaan sa Biblia ay going langit. Kasi nga, yung Egypt, a world, okay, pwede yon. Egypt is the type of the world. Okay? Type means simbolo ng mundo. Red Sea, pwedeng gamitin. Crossing of the Red Sea, pwedeng gamitin. Okay, na type ng baptism of water. Pwede. Pasok pa rin yan. Si Moses, actually, sinabi ng Biblia yan, he is the type of Jesus. Pag sinabing type, shadow. Parang similitude. Okay, parang parehas. Shadow, pero hindi yun yung actual. Okay? So, si Moses ay hindi siya perfect example ng Savior, pero makikita mo yung ginawa ni Moses as Savior ng Israel, alright, para meron ka ng idea dapat ng darating na Savior, which is the Lord Jesus Christ. Amen? Doon sa trouble na yun, maraming symbolism, like, merong isang bato na sumusunod sa kanila. Bato yun na, rock, na sumusunod. Habang sila nagta-trouble. Oh. Kung meron lang sa panahon ngayon, sa technology na advance ngayon, bibili ako ng sandals at sapatos ng mga Israelites. Dahil habang nagta-travel sila, hindi nyo ba naisip, saan sila bumili? Walang SM. Noong unang panahon. Walang SM. Walang SNR. Walang credit card. Lahat ng lumabas dyan, pati mga bata, lumaki sa wilderness. Kasamang lumaki pati sandal at sapatos. Totoo yun. Hindi ito haka-haka. Hindi ito. Kasama yan. Oh, meron bang scientist ngayon na makakaimbento ng ganyan? Wala. Okay? Isa pa, na maraming miracle doon, yung pagkain nila yung mana. Oh, alam niyo yung mana? Oo, nung unang panahon, ang narinig ko sa mana, nung estudyante pa ako, ay parang marshmallow daw ang lambot. Pero hindi. Okay? Before the day, nahuhulog yun. Tapos ginagrind. Yun yung ginagawang bread. Pag naarawan na yun, nauuod. Kaya dapat gumising ng maaga ang mga Israelita para makapulot ng mana at may makain sila. Kaya yung mga hindi gumigising ng maaga, walang nakukuhang pagkain. Alam nyo na, ibig ko sabihin, ang pinakamagandang devotion, umaga bago sumikat ang araw. Di ba? May pattern kasi sa Bible na pwedeng gamitin. Hindi ko sinasabi na throughout the day, wala ka nang makuha. Meron din. Pag nag-pray, prayer and fasting ka, nag-concentrate ka. Pero pag sumikat ng araw, ang naisip mo na magpapakain ng baboy, aso, pato, kung ano nang naisip mo, paano ka makakonsentrate, di ba? Tama? Oh, yun, totoo yan.
It's not really may araw ang Word of God para, hindi ganun ang ibig sabihin yan. Ang ibig lang sabihin yung our concentration. So, pwedeng gamitin din yon na example. Okay. So, doon pa lang sa kanilang wilderness experience, ay maraming himala. Yung sa araw ay mayroong clouds na tumatakip sa kanila para hindi sila maging tinapa. Tinapa ba yun? O tuyo? Di ba? Sa araw, how can you survive a desert? Sa araw. Nakabilad. Wala yun. Mamatay talaga sila doon. Sa gabi, how can you survive yung lamig? Kasi sala sa init, sala sa lamig doon. Plus, i-plus mo yung mga serpiente, di ba? Alakdan, scorpion. Sa gabi, lumalabas yan. Sa gabi, meron namang pillar of fire. Imagine nyo yun. Yun yung pinakita ko the last time, di ba? So, habang sila'y naglalakbay, dumadaan sila sa iba-ibang, nakikita sila ng iba-ibang tribo o mga taong nananahan din doon na group-group. Nakakakilabot pag dumarating at dumadaan ang kampo ng Israel. May rule doon. Pag tumigil yung pillar of fire, yung pusti ng apoy, diretso sa langit, pag tumigil yun, titigil lahat. Maggagawa sila ng kampo. Pag umandar yun, kahit nagtututbrush ka, dapat lumarga ka na. Ayan yung awit natin, move with the cloud. Amen. Yan yung led by the Holy Spirit sa modern experience natin ngayon. Amen. Okay, so puro miracles yan. Sa ating panahon ngayon, ang tawag dyan, kasi doon sa Egypt, masarap naman ang kinakain nila. Siya din. Bakit? Kasi kung hindi masustansya at masarap, mamatay sila sa trabaho. Grabe yung trabaho nila doon, inalipin sila. Diba? Kaya sabi nila, naalaala nila, cucumber. Siguro may nananaginip. Diba? Doon sa kwan, cucumber. Diba? Ano pa? Yung, pag sa araw na ito, Panginoon Diyos o God. Kaya sa oras na ito, God, Lord, na ang bawat isa po, Panginoon Diyos o God, pagkalooban mo sila ng puso, Panginoon Diyos o God, Lord, na patuloy. Jack and the Beanstalk, di ba?
Nakakatuwa, no? Caleb and Joshua, alright, balik nyo sa inyong mga bahay kasi mas maganda yung sumunod doon na kwento. Di ba? Okay. Balik tayo dito. So, yun yung kanilang experience. Okay? At dito, pero may na-order na 25% sugar lang. Kung gusto mo ng no sugar, mas yung mahal nga lang. Mana. Anong tawag doon? Detox. Oo. Mana, everyday mana. Pero, imagine, ang kinakain mo galing sa langit. Oh. Why? Kasi may lupang pangako. So, darating ka rin sa lupang pangako, pero mag-detox ka. Kasi yung mga natutunan mo sa Egypt, mali. Alright? Amen? So, dapat, sa experience natin ngayon, na born again ka, naging anak ka ng Diyos, Kristiyano ka, ang dami mong natutunang prinsipyo sa mundo. Ang dami mong cucumber. Di ba? Ang dami mong aral sa mga tradisyon, sa mga naunang mga matatanda na akala nila yun ang tama, na pag challenge mo ng Word of God, the manna of God's Word, ano mangyayari? Aawayin ka. Sasabihin nila, malayo na ang aking narating. Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Di ba? Kasi pabalik siya kasi naligaw. Okay? Yung iba, mas marami na akong nainom na tubig kaysa sa'yo. Delikado yon. Mas maraming nainom, makilot. Yung nainom ko, kunti, pero malinaw. Di ba? Distilled. Ganon. So, ganyan yung pride ng mga nauna. Tama? So, but ang gusto ng Panginoon, ma-detox tayo from the principles of the world. Ma-detox. So, either spiritual or physical, the Word of God will cleanse you. The Word of God, pag tayo ay yung mga nai-inlove sa salita ng Diyos na mag-aral, hallelujah, huwag yung tiyagaan ha, hindi ko sasabihin tiyagaan nyo yan. Huwag pagtiyagaan, mag-enjoy kayo. Kasi nadi-detox ang toxic na mentality ng Pilipino. Amen. Ito yan. Nagsimula kayong mag-isip tulad ng ating Ama na nasa langit. Oh, yes. Kung ang ama mo taga-langit at nasa langit, nakaupo sa langit, nagbigay siya ng kanyang salita. Yung salitang yun, galing sa isip niya, galing sa intelligence niya, binasa mo at pinag-aralan mo, na-memorize mo, you are starting to think like our Father in heaven. Amen. Kaya sa totoong Kristyanismo, makikilala mo sa pananalita at sa gawa yung nagbabasa ng Bible at hindi. Amen ba? Nagbabasa pa lang pinag-uusapan, paano yung nag-aaral? Amen ba? Why? Kasi nai-influensyan tayo ng mga bagay na ating tinatanggap. Yung pinapaniwalaan, belief system. Okay? Huwag kayong mag-alala. Pag nagsasalita ako tungkol sa mga soft drinks, tungkol sa mga karning baboy, galing din ako dyan. Ang last siguro na aking mahirap i-give up noon ay alam mo. Kunti na lang. Kasi, yung pala, ang katawan, pag na-train mo na ang dila at na-train ang tiyan at katawan, kahit gustuhin mo man, ayaw na. Ayaw na. Pero nung una, yung gano'ng kalaki yung ganito na, ganyan. Akin yun.
Hindi, itatago po ko pa ang kalahati. Pero ngayon, kung mahilig pa rin kayo sa sweet talaga, cacao. Cacao chocolate. Pero, i-order nyo yung special. Kasi yung hindi special, 50% sugar, 50% cacao. Pero may na-order na 25% sugar lang. Kung gusto mo ng no sugar, mas yung mahal nga lang naman. Pero at least cacao. Na pag ininom mo umaga-gabi ng isang buwan, tumataas ang stem cell mo. Oh, miracle. Sabi ng Panginoon, I have given you the herbs for your medicine, for your food. So, yung na-detox ang Israel doon sa, dinidetox sila ng Diyos, yung iba, talagang ang hirap. Bakit? Wala na sila sa Egypt, pero dala-dala nila ang Egypt sa puso at isip nila. Yun ang problema. Maraming Kristiyano na born again na rin, daw, I don't know, si Lord lang ang nakakaalam, pero, nasa loob na ng church, pero ang puso at isip, ang karga, mundo. They departed physically from Egypt, pero yung Egypt, nandun pa rin sa heart. Kung mabigyan na lang niyang tsansa na mag-eroplano, babalik sa Egypt. Ganun lang yun. Pag free ticket, parang yung kahapon, Gideon, 32,000 na tao ni Gideon. Ang kalaban nila, 135,000 fully armed, strong Midian army. Ang tao lang ni Gideon ay 32,000. Sabi ng Diyos, marami yan. Bawasan mo. Kaya ang sabi na, paano kung bawasan yan? Lahat ng may dahilan para hindi sumama sa labanan, uwi! So, pinauwi. Alam niyo umuwi na may dahilan? Yung magluluto, maglalaba, kung ano-ano. 22,000 ang umuwi. So, napilitan lang sumama. Pero, ang mga yon ay nangangatog sa takot, kaya may alibay. So, di ba may kasabihan tayo, kung gusto, may paraan, kung ayaw, maraming dahilan. Imagine, 22,000, lalaban sa gera, tatakbo din yon. Sabi ng Lord, may naiwan ng mga 7,200, parang ganun yung kwintahan natin, Sabi ng Lord, marami pa yan. Di ba? Marami pa yan. Kasi pag manalo kayo, sasabihin nyo, ay, malaklakas kami, magagaling kami. So, hallelujah. Last test, yun, isingit ko lang, last test, para hindi naman kayo nalugi kahapon. Di ba? Okay, last test. Painumin mo sila sa ilog. Ang haba ng ilog na yan. Hindi ko alam, hindi naman nakasulat doon kung paano binilang ni Gideon out of 7,000 o 9,000? 9,000 plus, di ba? 9,000 plus. 9,200 ata yun. Paano? 9,700? Yung naiwan, paano mo 35,000 minus 22,000? So, ikwenta nyo. 35, 22, 9, mga 9,003. 9,300. So, pag tinignan mo, paano mo bibilangin yon? Ang sabi niya, yung iinom na, yung kamay ay sinasalot yung tubig tapos iniinom, yun ang piliin mo. Yung mga umiinom na blah, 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 ganyan, huwag mong piliin yan. Pauwiin mo kasi pag nakakita ng tubig o pagkain, wala nang pakialam sa kalaban. Mamamatay yan. Okay, kaya lahat ng mga hindi ready ang style. Kasi pupunta ka sa labanan, di ba? So, painumin. So, tinignan yung style. Pati pala style ng pag-inom, tinitignan. Kaya may mga tao pala na, laban! Laban! Pero pag may nakakita ng pagkain, nawala yung laban, di ba? Hindi na makikipaglaban, doon na lang tayo. So, yung mga yon, awak yung espada sa kaliwa, umiinom sa kanan, nakatingin pa kung may kalaban. Yan, ready. 300 yun na napili. 300. Sabi. So, sabi ko, paano yun? Kung 9,000, maglalakad ka, paano pipiliin yun? Ang bilis, parang calculator. Utak ni Gideon. Hindi ko alam.
Hindi naman nakasulat doon. Basta napili, Gideon 300. Oh. So yung iba, tanungin nyo na sa inyong mga asawa, pagbalik nyo sa inyong mga bahay. Kasi mas maganda yung sumunod doon na kwento. Oh, di ba? Okay. Balik tayo dito. So, yun yung kanilang experience. Okay? At dito, nung tinawag ng Diyos ang Israel out of Egypt, okay, ay talagang plano ng Diyos, hanggang ngayon, kiniklaim ng Israel yon, ang lupang ito ay ibinigay ng Diyos sa amin. Amen ba? Sa ibang bersyon, ang sinasabi ng Israel, pag naririnig nyo yan, Am Israel Kai. Okay, the Israel will stay forever in this land. Ayan yung ibig sabihin ng Am Israel Kai. Alright. So, yung sinabi ko kanina, mahirap sa mga Kristiyano minsan, naging Kristiyano, na born again, pero hindi pwede na dala-dala mo ang mundo sa puso mo at isip mo pa rin, tulad ng mga Israelites. Kaya sila ay utak, alipin pa rin. Kahit nasa wilderness na sila, ang plano ng Diyos, maditok sila, at ang plano ng Diyos, sila ay maging mandirigma. Amen ba? Mandirigma. Pero nung nasa Egypt kasi sila, slave. Sunod-sunuran lang sila kay Paraon. Hinahagupit, pinapatay, kahit madaganan ng bato dyan, walang kwenta, okay lang. Sila ay walang value pagdating. Inintensyon talaga ng Egypt na pahirapan sila, magkasakit, mamatay sa trabaho, para hindi sila dumami. Kasi natakot ang Egypt na, paano yan? Dumadami yung mga Israelites. Kahit slave ang mga yan. Pag dumami ang mga yan, pagdating ng araw. Walang pinag-iba sa Pilipinas. Yung oligarchs versus mga mahihirap. Ako nyo? Yung mga oligarchs, walang pakialam. Basta yumaman lang at magkapera. Alam niyo yung ibig sabihin ng oligarchs? Mamaya nyo na i-type sa Google, oligarchs. Okay. Hindi naman masama lahat yan. Pero karamihan ng oligarchs, kailangan nila alipin. Gusto nila maging mahirap ang Pilipino para pagdating ng eleksyon, hihingi ng ayuda. Kasi kung mayaman na lahat, sinong bubuto sa kanila? Wala na lang control. So ang kahirapan sa Pilipinas is a means of control. Walang pinag-iba yan sa Egypt. Once the person is mahirap, okay, you can be under the control of the people who have the money, na walang Kristo, na walang Diyos. Yan si Paraon. So alam nyo na ang Diyos ng mga oligarchs na walang pakialam sa mahirap. Si Paraon. Noong unang panahon, narinig ko yan sa mga matatanda. Para kang si Paraon. Hindi ko kilala yung Paraon na yun noon. Yung Paraon pala ay nagpapahirap sa mga mahirap, nang aalipin. Alright, so, dito sa Numbers chapter 13, gusto ng Panginoon na tanggalin yung slave mentality. Amen ba? Praise God. At doon sa mga 12 spy at unang pumunta, yung 10, note nasa bungad na sila ng Kanaan. Bungad. So, magaling ang Israel sa espionage. Yung pag-spy. Magaling sila dyan. Noong pa man, may magagaling na silang spy. Alright. So, out of the 12, yung 10 ang pinapunta, pang 11 at 2 si Caleb and Joshua. Alright. Pero yung 10, now, hindi ibig sabihin na marami, majority, yun ang tama. Amen ba? So, tatanggalin natin yung idea na kami ang marami, kami ang tama. Kami ang majority, kami ang tama. That's not true. Ang tama ay pagkasama mo ang Diyos. Yan ang tunay na majority, pagkasama mo ang Diyos. Amen ba? Okay. So, ang mensahe ay, verse 31, but the men that went up with him said, we be not able to go up against the people. Pagbalik nila, for they are stronger than we. Alright? Ito yung 10 spy.
pagbalik nila, nag-report sila. At sabi ay, hindi natin kaya. Hindi na. Now, nangusap na ang Diyos. Gusto ng Diyos maging from slave mentality to warrior mentality to honor mentality. Okay? From slave to ownership. Slavery to ownership. So, bagamat ang mga Israel pinakawalaan na ni Paraon, sa puso at isip nila, sila pa rin ay alipin. Ang utak nila ay alipin. Nakikita nila ang mga personal na limitasyon. Una, height. Sino sa inyo dito ang kahit ang height niya 5 lang o hindi nakarating ng 5, hindi na insecure? Hallelujah. Lakas ng amen ng Miss Catherine Santiago Anong height mo dyan? 5'2"? Straight 5. Okay. So, naka-breakthrough ka na. Yung mga iba, ang tinitignan, yung laki ng kaaway. Okay? Yung laki ng kaaway. At yung iba, ang problema ay ang pagdududa sa pangako ng Diyos. So, at least mga tatlong problema, no? Limitasyon sa sarili, magnifying the enemy, doubting God's promise. Yan ang problema ng mga nagsisimulang lumago. Yung bago pa lang. Yan ang problema. Kaya, tayong mga life group leaders, dapat inaalala yan. Amen? Praise God. Huwag nyo namang iwanan sa kabila habang nakatawid na kayo, diyan ka na lang kay Paraon. Huwag na. Okay? Tapos, tulungan natin sila na humawak sa pangako ng Diyos. Kasi hindi pa nila masyadong kilala ang tunay na Diyos na pag nangako, hindi niya kayang magsinungaling. Amen? Now, let's see how they see themselves. Verse 33. And there we saw the giants, the son of Anak, which come of the giants. Now, ang mga giants na ito, iba-iba ang height. Akala natin giants, yung mga basketball player lang na 6-footer, 7-footer. Hindi lang ganun. May mga giants talaga, parang laki ng mga coconut tree. Anakim. Anak. Mga sons of Anak, Anakim. Parang tribo yan. Which come of the giants, we were in our own sight. Pag minisure namin, kinumpir namin, ang tingin natin sa aming mga sarili, parang grasshopper lang. Grasshopper. Yung grasshopper, maliit. Yun yung ratio. Parang grasshopper lang. Meaning, sobrang laki yung mga ibang giants. No wonder why, nag-uwi sila ng prutas, hindi nila madala-dala. Kasi ang pagkain ng mga giants, pag sinabi mong grapes, natin, grapes, ganito kaliit. Yung pinakamalaking grapes natin, ganyan. Yung grapes ng giant, ganyan, parang bula. Amen? And we were in our own sight as grasshoppers, and so we were in their sight. Ganon din ang paningin nila sa amin. Para tayong kuto lang. Grasshopper, pak! Ganon lang. Parang lit lang natin gagawin tayo. Sinong nakapanood ng anyway, movie naman yun. Yun, ano ba yun? Yung beanstalk. Jack pala, Jack and the Beanstalk. Di ba? Nakakatuwa, no? Okay. Wala pa akong nakitang giant na gwapo. Puro pangit yung mga giants. Okay. Anyway, kasi ganun yung mga nakikita sa movie. Now, hindi naman pinakita dito, pero imagine, hindi lang ito figure of speech. Na, para tayong giant. Kasi lumit ang tingin nila sa sarili nila kasi insecure sila. No, this is possible na talagang yun ang tingin talaga, physically. At ngayon, lumalabas na yung mga relics na iba, yung mga bungo
sa mga ano, archaeologists, yung bungo, ganyan kalaki. Malaki. Yung bungo ng tao, ng giant. Meron yan. Alright? Yung malaking layon nga, bear, pet lang nila yun eh. Pet. Maliit lang yun. Hinahawak-hawakan lang nila yun. May mga ganong estatwa na nadidiscover. Sobrang laki. So, totoo naman. Okay? So, in Romans chapter 8, verse 15, pag Kristiyano ka, anong nakasulat? You have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. Sa Old Testament, hindi nila tinatawag na Father ang Diyos. Siyempre, siya ang Father of the nation of Israel. Pero hindi yung Father na personal relationship na my Father or Abba, Father. So, noong unang panahon, hindi nila maisip, doon pa lang sa utak nila, talunan na sila. Yan yung tinatawag na ano yan? Mindset ng isang talunan. May nagsasabi na ang victory, ang pagiging champion, ay hindi dahil sa nanalo sa labanan o nanalo sa competition. Ang pagiging champion ay pananaw sa sarili. Bago inaward ng trophy ang isang champion, bago pa siya lumaban, bago pa siya nakikumpit, champion na ang tingin niya sa kanyang sarili. Actually, ganun tayo dapat tumingin ngayon bilang mga anak ng Diyos. Amen ba? Pag nagbabasa tayo ng Bible, nandyan yung aral. Nandyan ang salita ng Panginoon. Sa Proverbs 23 verse 7, for as a man think in his heart, so is he. Kung ano ang isip ng tao sa kanyang puso, siya yun. Alam nyo, yung mga ang utak ay dati nangungupit. Pag siya na ang maraming pera at hindi na niya makwenta ang pera niya, akala niya, kinukupitan din siya palagi. Kasi ang utak niya, hindi pa naalis yung kupit na utak. Naman nyo? Okay. So, minsan, nag-iisip tayo, kasi tayo yun noon. Ang tawag sa psychology, projection. We project sometimes ourselves to other people. Gusto ng Diyos na maalis yon at mapalitan ng tama na pag-iisip. Amen. Na, nung sinabi niyan, for as a man or for as he think in his heart, as a man think is his heart. Ang isang tao, pag nag-isip sa kanyang sarili, siya yun. So, minsan, biktima ka ng ganong pag-iisip. Pinag-iisipan ka na hindi ka naman ikaw yun. Why? Kasi, iniisip niya yun kasi siya yun dati. Di ba? So ako, pag may naiisip akong mali, nire-review ko kasi hindi ako yun. Pag may maling pumapasok sa utak ko, ay, Jesus, lumayas ka rito, hindi ka kasama sa utak ko. Especially pag sa kapatiran, di ba? Sa unbeliever, pwedeng mag-isip. Kasi alam naman din sa unbeliever, hindi pa Kristiyano yan, kahit nasa tingin mo mabait yan, may kunting problema pa rin. Pero pag Kristiyano na, well, meron pa rin hindi natanggal, right? Pero mas maganda yung wag kang mag-isip. Ang tawag doon, presume innocent until proven guilty. Yeah? Batas natin yun eh. Gamitin natin. Tama yon. Kahit na tingin mo na minsan harap-harapan ka ng niluluko, kunwari, bubo ka. Kunwari, tanga-tanga tayo. Naniniwala ka pa rin na hindi kanya lulukuhin. Naniniwala ka pa rin na magbabago siya. Minsan ang mabait talaga at maka-Diyos, nalulugi. Kasi ang tingin nila sa'yo, madaling bulahin si pastor, madaling bulahin si sister, madaling paikutin ito kasi born again. Sino naniniwala na ang tingin ng mga tao sa mga born again, mababait talaga? Parang hindi mabait yung iba.
Totoo yun. Kaya, huwag niyong sirain yung pananaw ng mga tao. Amen ba? Ang mga born again, totoong mababait yan. Kasi may Diyos na buhay yan. Kahit minsan naluluko na, sige pa. Totoo yun. Kasama ako dyan. Kasama akong naluluko dyan. Minsan alam ko na yung, kumbaga sa chess, alam ko na yung move. Alam ko na yung, paiikutin niya ako, alam ko na yung, pinagbibigyan ko lang. Binibilangan ko lang. 1, 2, 3, 4. Pag ako naman ang nag-move, ubus ka, di ba? Why? Kasi, dama pala yun, hindi chess. Dama. Minsan, people take advantage of our goodness, of your being forgiving. You are forgiving person. So, mabait si mami, si daddy, kahit kupitan ko ito. Pero hindi nila alam, kahit inusinti tayo, at kunwaring ignorante, at kunwaring bobo, at nagkukunwaring tanga, na hindi naman tayo tanga, amen? May discernment nga tayo eh. Ibahin nyo ang suspitya sa discernment. Yung iba, walang discernment, suspitya nyo lang yan. Okay? Okay. So, we forgive people. Why? Kasi naniniwala ka, Lord, sana magbago. Naniniwala ka na may power ang prayer. Naniniwala ka na ang tao may chance magbago. Pero minsan, hindi nila nadidiscern yung kabutihan. Kaya, itinutuloy-tuloy. Pero meron ding mga talagang nakukonsensya. At humihingi ng hindi lang sorry. Ang sorry lang yon. Pero ang totoong patawad, magbayad. Amen? Ang tawag doon ay si Zacchaeus. Amen? Humingi ng tawad sa Diyos, humingi ng tawad sa tao, ibinalik pa, dinagdagan pa. Why? Kasi totoong nagsisi. Amen? Ba't tayo napunta sa New Testament? Old Testament to eh. Anyway, as a man think in his heart, so is he. Paano mo i-apply yun? Pag may pumapasok na maling isip sa isip mo, i-resist mo yan. Sabi mo, huwag kang mag-isip. Banggitin mo ang pangalan mo. Hindi ikaw yan. Amen ba? Ang iniisip mo, puro kabutihan. Amen. Amen. Yun ang discipleship. Dinidiscipline mo ang sarili mo. Dinidisciple mo ang utak mo. Amen. Hallelujah. Sometimes, sabi ng iba, di tayo ang lugi, tayo ang talo. At least hindi ka matching. Kasi matalino man ang matching na paglalalangan din. Tayo, alam mo, nadidiscern mo, but you give chance to people to change. Yun lang ang kaibahan. Pero you pray. Dapat nananalangin. So, nung nag-spy din, okay, dalawa lang ito, si Joshua and Caleb. Kayo naman ang pumunta, tingnan nyo nga. Yan yung tinatawag na second opinion. Di ba? Ginagamit nyo lang second opinion pag nagpapacheck up sa doktor. Di ba? Uy, hindi maganda yung sinabi ng doktor. Maghahanap ka ng kakampi mo na doktor, di ba? Second opinion. At least, hindi mo alam kung, sino ang mali? Dr. A o Dr. B? Ikaw ang mamimili minsan, di ba? Sabi ni Dr. A, uy, masama, hindi maganda yung sinabi niya. Punta ka sa Dr. B. Ay, maganda ito. Kay Dr. B na lang ako. Ginawa ko rin yan. Nung nabangga ako noon, punta ako sa Regional Medical Center, okay, bangga ko, basag yung aking kwan dito. Kasi in-x-ray ako, may lamat, gumanon yung aking ribs. Kasi tumama yung
nag-angle yung gilid ng ban, naging ganyan, tumusok dito sa akin. Kasi nabasag yung aking ribs. Pag x-ray sa akin, kitang-kita talaga basag, nag-crack, gumanon. Kita yung crack. Dahil ang tagal nila kung ayusin yung mga sugat-sugat ko sa katawan, may mga siguro 6 kami doon. Yung isa nagsuicide, naglaslas, yung isa nadisgrasya. Yung katabi ko yung naglaslas, ako naman nagpipray, nililias ko ang sarili ko, in Jesus' name, recover. Sa Regional Medical Center ito. Tapos, tuwing iikot yung nurse, tinitignan kung sinong seryoso, hindi ako kinukuha kasi nagsishare pa kasi ako ng Word of God doon sa naglaslas. Sabi ko, ang sarap ng buhay. Ako gusto ko mabuhay. Ikaw nagpapakamatay. Disineran ko ng Word of God. So, yung doktora, ay yung nurse, pagdating sa akin, nagro-robing, titingnan niya kung sinong isasalang doon sa operating room, nilalagpasan ako kasi ang dami kong nagsasalita pa ako, pero hirap na hirap akong huminga. Pero inahabol ko. Nung dumating yung kapatid ko, si Reggie, bakit hindi ka naasikaso dito? Tinansfer niya ako sa Villaflor. Tapos, in-x-ray ulit ako. Pag x-ray, wala namang basag. Buo naman yung ribs ko kasi nakalihans ako. Buo. Sabi ng doktor, bakit eh? Nalito na. Sabi niya, ulitin natin. Pangatlong x-ray, ayoko na. Sabi ko, overexposed na ako, Dok. Di ba? Sabi ko, sa inyo na yan. Yung basag. Akin ito. Di ba? Yung walang basag. Miracle. Nahirapan pa rin akong huminga kasi may sugat ako dito. Pero at least, nakita ko yung second x-ray, nakadugtong yung aking ribs. 11 o'clock ng gabi yun. 12:30, nilipat ako. Hallelujah. So, nakita ko ang himala ng Diyos. Yung mga sugat ko, ay nako, hindi nyo alam, wala akong mukha noon. Wasak yan, wasak dito, wasak yan. May marka ba? Wala. Hindi naman ako nagpa-plastic surgery, ha? Alam nyo. Wala. Binalik ng Diyos lahat. Walang mga tahi-tahi dyan na makita ninyo. Kasi tumigil lahat ng dugo, tapos nag-close lahat ng sugat ko mag-isa. Yan yung, kanyan, testimony ko yan. Kaya galing na ako dyan. Sa mga ganyan. So, okay, si Joshua and Caleb pumunta. At nung nakita nila, they assess the situation. Mga spy yan, military leaders. Okay? At marami silang dinaanan na labanan. Ito na, magkukross na sila. Malapit na, bungad na. Yung land of promise, land of milk, flowing with milk and honey. Hallelujah. Pero may malaking hurdle na nakita ng 10. 10 yun, majority. Kung dinaan sa butuhan, natalo. Tama? Huwag na tayong tumuloy. Talo. Panalo yung 10. Di ba? So, minsan, hindi effective yun, ano? Amen? Ang importante, tayo ba nakakarinig sa Diyos? Amen? At nung makita nila, verse 30, and Caleb stilled the people before Moses and said, let us go up at once. Na-excited. So, magkaibang report. Diba? Yung report ng isa, discouragement. Yung report ng isa, ay yung another group, yung dalawa lang sila, excitement. Punta na tayo! Agad na! Ngayon na! Let us possess the land. For we are well able to overcome it. How is that? Bakit iba ang utak ni Joshua and Caleb kaysa doon sa 10? Bakit? Diba? So, hindi niya sinabi yun para magpalakas ng loob. Oy, kaya natin. Kayo. Hindi. Pero nagsalita siya, ang nagsasalita, pananampalataya niya sa Diyos. Kasi Diyos ang nangako. Kilala nila ang kanilang Diyos. Amen. Yes, nandyan yung mga giants, pero ano sabi niya? Mga tinapay lang yan sa atin. Ano yung tinapay? Pampalakas.
Amen. Ang nakikita ni Caleb, hindi yung kalaban. Ang nakikita niya ay ang Diyos na buhay. Mas malaki ang Diyos na lumikha ng langit at lupa kaysa ang mga higanting nandito na may hawak ng lupa presently. Alright? So, yung wilderness ay training ground. Amen ba? Kaya kung ang feelings mo ay nasa parang wilderness, alam mo yung wilderness? Yung hindi masyadong masaya, hindi masyadong, para kang boring, para kang may kulang. Alam nyo, para sa ganon, labanan mo, actually, ang kalaban mo, sarili mo, hindi yung mga environment. Now, sa mga Kristiyano na hindi natuturuan kung sino ang tunay na kalaban, ang kinakalaban nila ay yung mga kapatiran. Oh. Yung iba, yung mga asawa na hindi pa Kristiyano. Pag nag-preach si pastor, pag may demonyo sa salungat, sa kalooban ng Diyos, rebukin mo, sabi mo, in Jesus' name, lumayas ka. Kaya pag uwi sa bahay, na-meet niya yung kanyang asawa na amoy chiko. Saan ka nang galing? Sabi niya, sa church. Bakit church ka dyan? Sabi niya, in Jesus' name, demonyo, lumayas ka. Oh, di ba? Kasi tinuruan ng pastor, magpalayas ng demonyo. Hallelujah. We need to see things in the Spirit. Maliwanag yan sa Bible. We do not fight, we do not war against flesh and blood. Amen. Amen. Praise God. Kaya ang unang kalaban natin sa totoo lang, yung sarili natin. Oh. Pag na-manage mo ang sarili natin, isip, temperament, self-control, na-manage mo, ang kalaban, madali na. Ang gusto ng kalaban, ikaw mainis. Sino naniniwala dyan? Yung mag-react ka. Huwag may ginawa siya. Ang tawag doon ay provoke. Ipoprovoke ka ng kalaban. Para mag-react ka. Sabi ng kalaban, uy, napagalit ko siya. Di ba? Na-disturb ko ang kapayapaan niya. Pero pag gumawa ng kabalbalan ng kalaban at nagpupuri ka pa rin sa Diyos, oh, hallelujah, yung demonyo ang nadidisturb. Sabi niya, bakit? Anong klaseng tao ito? Sira ulo ito. Kumakanta pa. Umaawit pa. Di ba? Amen? Oh, kakaiba ito. Either born again yan, susunod sa'yo, or masiraan ng bait. Kasi hindi niya maintindihan ang nangyayari sa'yo. Amen? Oh, ito, nakakita ng higante. Sabi niya, punta na tayo. Lusob, mga kapatid. Atin ito. Oh, hallelujah. Di ba sa natural, sira ulo? Amen? Lumabas sila, walang mga armas. At least, warrior sila doon sa wilderness. Papasok na, di ba? Amen? Praise God. So, yung wilderness experience natin, iba-ibang style. Iba-ibang level. Sino sa inyo ang minsan, parang, alam niyo yung ginagawa ng iba? Gusto nilang, akala nila yung church, heaven na agad. Hindi heaven ang church. Sometimes, sa loob ng church, may wilderness. Huwag kang tumingin sa tabi mo, mahahalata ka. Di ba? Sa loob ng church, may wilderness. Why? Kasi ginagawa ka ng Diyos na maging mandirigma. Hindi upang talunin mo yung katabi mo, kalaban mo, kaaway mo, kapatid mo. Talunin mo ang sarili mo. Oh, amen. Praise God. Upang sa ganon, yung mana mo na ibibigay ng Diyos, makuha mo. Kasi pag hindi mo ma-graduate sa loob ng church, di ba? Yung iba kasi, punta tayo sa church, masaya doon. Biglang wala na yung worship leader na anointed o musician. Tabi-tabingin na yung music. Ayaw nang umatin. Punta na sa kabila. Di ba? Or, yung air condition, nasira yung dalawa. Ay, mainit sa lugar na ito.
Tapos doon, kaya bumili agad ng air condition, baka lumipat yung iba. Hindi, pero lang yun ha. Okay. Yung iba, hinahanap yung comfort. Yung parang pagpasok mo sa church, bini-baby. Okay naman yun. Sino yung magaling mag-baby sa inyo? Pwede ba, pag ako ang pumasok, gawin nyo rin sa akin? Hindi ko na-experience yun. Hindi ko na-experience na binaby ako sa church. Pinagalitan pa ako, pinapalayas pa ako. Noon. Kaya gusto kong upuan sa likod. Kasi pag nag-preach yung pastor, parang ako ang pinapatamaan niya. Doon sa likod, pwede kang magtago. Na hindi ko sinasabing yung mga nasa likod nagtatago, ha? Ganon. Hindi ko masyadong naramdaman yung hinahanap na yung love. Wala. Saan kayo nakakita na pa-open ka sa harapan? Dito ka umupo. Tapos, pag nag-preach, parang lahat, ikaw pinapatamaan, isa lang ang audience niya, ikaw lang. Nangyari sa akin yun. Pero hindi ako umalis. Hindi ako nag-isip, hindi ako nag-rebuilde. Ang sabi ko, Lord, hubugin mo ako. Lord, linisin mo ako. Lord, sumusuko ako sa iyo. Hindi ko tinitignan na personal. Ang tingin ko, nangungusap ang Diyos sa akin. Pero hindi yun ang nature ko, ha? Ang nature ko dati, nung hindi pa ako born again. Kahit presidente, tinatayuan ko. Di ba? Kahit principal. Kahit sino dyan, tatayuan ko yan. Pero, hinubog talaga ako ng Diyos. Magpasakop sa kanyang salita. Kaya, sabi ko, Lord, hallelujah. From wilderness experience. Bakit? Kasi pag naging mandirigma ka, nakungkir mo ang sarili mo. Hindi kinakailangan makungkir mo ang kaaway. Si Lord ang makikipaglaban sa iyo. And then, ibibigay ang mana mo. Marami sa atin, hindi pa nakuha ang mana. Tawa nyo? Kasi hindi pa warrior. Yung iba, hindi pa nakuha ang mana. Na, when I say mana, it's not necessarily physical, material. Yung mana na yan is the perfect will of God in your life. Amen ba? Okay. Now, madaling maintindihan pag pera ang pinag-uusapan, pagpapala, madaling maintindihan. Blessing, gano'n, di ba? Kasi dito sa Old Testament, yun kasi ang picture. So, sino itong bakit magbibigay ang Diyos ng lupa na mamanahin ng Israel na may kargang higante? Bakit hindi na lang pagdating ng mga Israelites ay, hey, giants, get out. This is ours. Di ba? The owner of the land have come. Yay! Tapos sabi ng mga higante, ay, alis na tayo kasi pag-aari ito ng mga Israel. Wala namang nangyaring ganyan. Hindi aalis ang kalaban na walang gera, na walang labanan. Amen! Pero ang katotohanan, sino ang may-ari niyan? Ang Diyos ang lumikha. Kanino niya ibinibigay? Di ba? Kanino niya ibinibigay? Sa mga anak niya. Amen. So, ang enemy ay ayaw ibigay, pero tayo ang may karapatan. So, laban. Sabi niyo sa inyong katabi, laban. Amen. Hindi yan partilis, ha? Laban. Amen. Hallelujah. Okay. Now, why? Because God wants you to be the owner of the land. Yung hindi lang owner sa papel, owner talaga na mai-enjoy mo. So, ang tawag natin dyan ay yung mga giants, ang tawag ko dyan, verse muna tayo. And thou shalt remember all the way which the Lord thy God lead you these 40 years in the wilderness, to humble you, to prove you, and to know what is in your heart. So, ang wilderness experience is testing time. To humble us. To prove. To prove mean ipakita na talagang anak ka ng Diyos at loyal ka sa Lord. And to know what is in your heart.
Kasi ang pinakamalalim na mahirap matarok ay puso ng tao. Amen ba? Nakakita na kayo na pag nagsabing yes, pero nasa puso niya, no? Parang eleksyon lang yan. Amen. Okay. Yes, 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 pero no yun. Di ba? May mga taong gano'n. 1 John 5:4. For whatsoever is born of God overcome the world. And this is the victory that overcome the world, even our faith. So wag ninyong iwasan ang wilderness. Kasi yan ay test of faith. It's not to destroy us, but to prepare us for dominion. Hindi ang mga trials and testing sa buhay, ang mga pagsubok sa buhay, yung mga konting nitty-gritty sa Christian life, ay hindi sinusukuan yan. Yan ay hinaharap upang ikaw, not for you to be destroyed, but for you to be prepared in becoming a leader, a king, to have dominion. Amen. For whatsoever is born of God overcomes the world. And this is the victory that overcomes the world, even our faith. Deuteronomy chapter 6 verse 10. Actually, yung mga giants na kinatatakutan ng 10, hindi nila maintindihan, yun ang nag-preserve ng ating inheritance. Habang hindi ka pa ready, inaalagaan nila ang ating mga mamanahin. Amen ba? Ang tawag ko dyan na ibinigay ng Lord sa akin ay gardeners and gatherers at caretakers lang. Until the owners will come. Until the owner ay handa ng alagaan yung mana nila. Amen. And it shall be when the Lord your God shall brought you into the land to give you great and goodly cities which you build not. Oh, imagine bibigyan tayo ng Diyos ng mga syudad na hindi tayo ang nag-build. Which you build not, and houses full of good things. Parang mahirap paniwalaan niya, no? Magkakabahay ka na, hindi naman mo pinaghirapan. Sino naniniwala doon pagdating ng araw? Oh, which you filled not, and wells dig, which you dig not, vineyards and olive trees, which you planted not. Paano kayo mangyari yan? Maniwala ka sa pangako ng Diyos. So the enemies that you think, they are just caretakers of the promise until Israel is mature enough to claim it. Amen ba? Amen. Proverbs 13:22, the wealth of the sinner is laid up for the just. Yeah. Isaiah 61 verse 5-6, and strangers shall stand and feed your flocks. The sons of the alien shall be your plowmen. Alam niyo, pag born again Kristiyano tayo, hindi pa natin narating ito pero mararating natin. Magkakaroon ka ng kasambahay galing sa ibang bansa. Wow! Oh. Mahirap paniwalaan niya ngayon. Ngayon. Kasi to see is to believe yung iba Hallelujah. Pero may pangako ang Diyos, the strangers shall stand and feed your flocks, and the sons of the alien shall be your plowmen, and your vine dressers, but you shall be named the priest of the Lord. Men shall call you the ministers of our God. You shall eat the riches of the Gentiles. Now, pangako ito ng Diyos sa Israel, yes. Literally, yes. Sa kanila, yes. Pero we are spiritual Israelites. Kung ano ang experience nila, pwede nating ma-experience. So, pagtatayuan lang natin, alam mo, I'm a spiritual Israelites, hindi na ako stranger to the commonwealth of Israel. What the Lord has promised to Israel, akin din yun. At pag ginawa mo yung gawain ng Israel, faithful to God, alright, susunod sa Diyos, mangyayari sa atin yun.
Yung mga Gentiles sa sinisiran mo, hindi talaga maborn again. Ayaw talaga. Hintayin nyo lang. Ililipat ng Diyos yan. Ililipat ng Diyos. Hallelujah. So, ang mga giants are not blocking our destiny. They are maintaining it. They are preparing the wealth. They are preparing the resources, the opportunities. Amen. Praise God. Maaring yung mga future na kayamanan ninyo, future na pagpapala ninyo, nasa kamay pa ng kaaway ngayon. Pero ang totoo, ipinipreserve lang yun para sa appointed time na handa ka na. Ang nagiging tapat sa hindi kanya ay bibigyan ng sarili niyang pag-aari. Ang tapat sa maliit, bibigyan ng mas malaki. So they are gardeners tending the fields you are about to inherit. Do not fear the giants. But my servant Caleb, because he had another spirit with him. Yan, kakaibang espiritu, galing sa Diyos. Kung yung iba fearful, matakutin, mamamatay sa ilang ang mga yan. And hath followed me fully. Sabi ng Panginoon, sinunod niya ako. Alright? Him will I bring into the land. So lahat ng mga nananampalataya sa Diyos, nananangan sa Diyos, nagtitiwala sa pangako ng Diyos, praise God, makakapasok sa land of promise. Praise God. May nakahandang mamanahin ka, kapatid. Isang tanaw na lang. Sabi ng iba, isang kembot na lang. Isang hakbang na lang. Kasi nakita na eh. Amen ba? Praise God. Nalagpasan na yung wilderness of sin, yung mga S-I-N at saka Z-I-N yun. Okay. But praise God, ito na. Magkukross na. So, dito natin makita, paano yung mga challenges natin? Anong gagawin natin? Sa New Testament, no, in all these things, we are more than conquerors through Jesus that who love us. Amen ba? So, magsisi tayo sa ating mga pagiging matakutin, sa ating mga double-mindedness, at tapos i-embrace natin, alright, ang wilderness. Huwag niyong iwasan ang training. Huwag niyong iwasan ang discipleship. Huwag niyong iwasan ang G7. Amen. The wilderness is not a punishment. It is a preparation. Claim your inheritance with boldness, knowing that your inheritance is being maintained by the giants. Reserved for you until you are ready to reap the harvest. When you arrive sa maturity. Amen. So, tanggalin mo natin sa utak natin lahat ng insecurity, lahat ng negativity, lahat ng sinabing negative sa'yo, lahat ng mga panliliit sa'yo, lahat ng mga maling pananaw ng tao sa'yo, tanggalin nyo yun, palitan nyo ng bagong software ang utak. Amen ba? Praise God, yung pangako ng Diyos. The Lord bless us. Tayong lahat ay tumayo. Nawa, pinagpala tayo ng Panginoon from slave to owners. From slavery to ownership. Amen ba? Sino ang alam na alam niya na siya ay tagapagmana ng Panginoon? So, hindi yung bibigyang ka pa lang ng Diyos. Hindi ganon. Nakahanda na yung kanaan sa buhay mo. Nasa kamay lang ngayon ng mga caretakers of God's promise na akala mo enemy, pero pag ikaw ay tapat, ay marirelease sa'yo. This time, anong gagawin natin? Siyempre may communion, yes. That this time, ano ang call ng Panginoon? Ang call ng Panginoon is, kung nasaan ka na ngayon, I presume wala na kayo sa Egypt. Okay? I assume na kapag cross na kayo ng Red Sea. Kung yung iba sa inyo nasa wilderness,
embrace your wilderness. You will be strong. You will be, hallelujah, a warrior of the Lord. Amen. Don't worry for the money thing. Don't worry for the material things. They are being prepared and taken care of ng mga giants, the caretakers of the promises para sa mga tagapagmana. Okay? So prepare our hearts, prepare our minds. Praise God. Ang dapat ma-embrace natin, Lord, alam ko talaga, pinagpala mo na ako. Isang hakbang na lang. Hallelujah. Amen ba? Amen. Whether it is finances ang pinag-uusapan, whether it is your healing, whether it is divine health, whether it is a calling or a ministry, whatever, alright, na nakikita mo na, Lord, ito yung mana ko sa'yo. Do not fear. Amen. God is bigger than any of the giants that you know. Let us pray. Father, in the name of Jesus, we thank you. Salamat, Panginoon, sapagkat sa mundong ito, walang ibang magaling kundi ikaw lamang, Panginoon. Walang ibang dakila. Walang iba na pwedeng tumaas pa kay, O Lord God, because you are the greatest, you are the Almighty God, and you are the ruler of the universe. We praise your name. Hallelujah. You are the creator of the whole heaven and earth. Amen. And we praise your holy name. At kami ang iyong mga anak, natututo lumakad sa iyong mga pangako, binabago niyo po araw-araw. And we are warriors in Jesus' name. We are overcomers. Because of the Spirit of God that is in us, because we are equipped with the Holy Spirit, we are equipped, hallelujah, fully equipped to be warriors and overcomers. Bless your people, O Lord God, na magpatuloy kami sa journey into possessing what is ours. We are the truly owners of this land, either spiritually, in the spirit realm or physical realm. Walang kaibahan yan, Panginoon. Why? Because you are the Lord, the King, the Master of both realms, spirit and physical realm. And Father, we are your people, we are your children, we are the flock of your pasture, God. We bless your holy name. Sa oras na ito, I pray, Lord God, na lalakad kami sa revelation knowledge na yan. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, mapapabilis ang aming journey because we are led by the Spirit of God. Hallelujah. We move with the cloud. We bless your holy name. Thank you for the cleansing of your word. Thank you, Lord God, for the leading of your Holy Spirit. Thank you for the spiritual drink. Hallelujah. The rock that gives them spiritual drink na sumusunod sa kanila, Lord, is the same rock, the rock of all ages, Jesus Christ, our Lord and Master. Sa aming communion ngayon, Lord, we pray, hallelujah, na lahat ng virtue connected to this promise, to this covenant, ay matanggap ng bawat isa. Thank you for this ordinance that you have given us as we fulfill it, Lord God, tumitibay ang aming tipanan sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming dalangin. Amen. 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 Tunay nga na napakasarap makinig ng salita ng Panginoon. Sino pong nag-enjoy? Diba? Parang bitin, di ba po? Ang sarap kumain ng mana. Ayan. Sarap kumain ng salita ng Panginoon. Amen po. So ngayon po, tinatawagan ko po si Brother Dervin para pangunahan po tayo sa tithes and offering.
And tayo pong lahat ay tumayo for our declaration sa our tithes and offering. Let's declare. Father, we realize that you are our source, and you are therefore the source of our all blessings. So we give our tithes in our offering unto you this day as a token of our love and appreciation for you, and for your love, grace, and mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouses and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our lives with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly abundantly, and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our having. We are blessed to be head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessings them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over shall you cause them to be multiplied and restored unto us. From the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspects of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our lives. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and brings in the harvest of soul into the kingdom of God. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen.
Sound test. Amen. Ngayon naman po, tayo po'y darako sa pray one to another. Ayan, so hanap po tayo ng ating partner, babae sa babae at lalaki sa lalaki. Ayan, ang ipag-pray din po natin yung mga kapatidan natin na hindi pa po natin napag-pray.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po natin ang Panginoon. Diretso nating sambahin ang ngalan niya sa pamagitan ng mga awitin ng papuri sa kanyang ngalan. Amen po. Hallelujah. Sino pong nakatanggap ng salita ng Panginoon? Amen. At ang niyang salita po niya nagbibigay sa atin ng galak, kapayapaan, at security in His presence. Hallelujah. Basahin ko lang po ang awit 40 verse 8 to 10. Sabi po niya dito, aking kinalulugurang sundin ang iyong kalooban, O Diyos. Oo, ang iyong kautusan ay nasa loob ng aking puso. Amen. Ako'y nagpahayag ng mabuting balita ng katuwiran sa dakilang kapisanan. Narito, hindi ko pipigilan ang aking mga labi. Amen. Hindi natin pipigilan ang ating mga labing magpuri sa Panginoon. Amen. O Panginoon, dakila ka at ikaw ating sasambahin ngayon at magpakailanman. Hallelujah. We worship the Lord, hindi dahil sa magandang pakiramdam natin o magandang sitwasyon, kundi tayo po ay nagpupuri base sa katotohanan na siya ay Diyos, siya ay makapangyarihan, nag-iisang dakilang buhay na Panginoon. Amen! Hallelujah! Salamat o Diyos sa kaligayahan, kapayapaan at seguridad na ibinagkalog mo sa iyong mga anak. Hallelujah! Let's worship the Lord and praise His holy name. Declare the goodness of the Lord. Walang magpipigil sa kanyang mga bungang ngayon to declare the goodness of God. Amen! Hallelujah! Lord, you are good, oh God. We worship you. All my life, all I know, God's been good, good to my soul. Mountain high, valley low, I'm gonna sing wherever. All my life, all I know, God's been good, good to my soul. Mountain high, valley low, I'm gonna sing wherever I go. God is for me, God is for me. He's not against me. I will hold to the plans He has for me. Yes, Lord, when I'm broken, He will fix me. I will call on the name of the Lord. All my life, all I know, God's been good, good to my soul. Mountain high, valley low, I'm gonna sing it. All my life, sing. All my life, all I know, God's been good, good to my soul. Mountain high, valley low, I'm gonna sing wherever I go. He's my heart's song. In my sorrow, He's my hope. He's my hope and my strength for tomorrow. When the storm rises all around me, we call upon the name of the Lord. I will call on the name of the Lord. Yeshua, sing all my life, all I know, God's been good, good to my soul. Mountain high, valley low, I'm gonna sing wherever we sing. All my life, all I know, God's been good, good to my soul. Mountain high, valley low, I'm gonna sing wherever I go. Awitin po natin. We've got joy deep in our soul. Amen. Hallelujah. We sing. I've got joy, joy, joy deep in my soul. I will sing, I will sing, sing, sing wherever I go. 'Cause I've got joy, 'cause I've got joy, joy. Deep in my soul.
soul. Mountain high, valley low, I'm gonna sing wherever I go. I've got joy, yes, I've got joy, joy, joy. Right deep in my soul. I will sing, and I will sing, sing, sing. Wherever I go, all my life, oh God, you've been good. Sing, yes, all my life, all I know, God's been good, good to my mountainside, valley low. I'm gonna sing with all my life, sing, all my life, all I know, God's been good, good to my soul. Mountain high, valley low, I'm gonna sing. It's up all my life, all my life, all I know, God's been good, good to my soul. Mountain high, valley low, I'm gonna sing wherever I go. Yes, Lord, kami walang sawang aawit sa iyo, Diyos. Hallelujah. Praise you, Lord. Let's sing to the Lord. Woo! We will sing of the goodness of God. Hallelujah. Woo! Come on, church. We will sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Yes, Lord. Thank you, God. What's not to love about you? Heaven and earth adore you. Kings and kingdoms bow down. Son of God, you are the one. You are the one. You are the one. Yes, Lord. You are the love that freed us. You are the light that leads us. Like a fire burning. Son of God, Son of God, you are the one. You are the one. We're living for. Hallelujah. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Thank you, Lord. You are the love. You are the love that frees us. You are the light that leads us. Like a fire burning. Son of God, you are the one. Yes, you are. You are the one we're living for. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high
of your praises, O God. We will declare your praises sa aming buhay, Panginoon. We will speak your word sa aming buhay, Panginoon. We will speak your word sa aming mga isipan at puso, Lord God. Hallelujah. Ito ang kalooban mo, Panginoon. Ito ang kalooban mo, Panginoon, ng bawat anak mo ay lumakad sa iyong mga salita, Panginoon. Pagkat nasa iyo ang tunay na kabutihan, Panginoon. Nasa iyo ang tunay na pag-asa, ang tunay na buhay, O God. You are the one true God. Wala nang iba, O Diyos. Wala nang iba. Hindi kami magtitiwala, Panginoon, sa ibang bagay dito sa mundo, kundi sa iyo lamang namin ipagkakaloob, ipagkakatiwala ang aming buhay, Panginoon. We trust your words, O God, like Joshua and Caleb, Panginoon, na makita nilang lupang pangakong ipinagkaloob mo, Lord. Titingin kami sa salita mo, Panginoon. Hindi sa mga higante, hindi sa mga nasa paligid, O Diyos, kundi sa salita mo na hinding-hindi nagsisinungaling, Panginoon. Hallelujah. We worship you, O God. Glory to your name. Hallelujah. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plans. That's just the way it is. Hallelujah, yes you are, oh God. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can. It's by your plans. That's just the way it is. Hallelujah, yes you are, Lord. 'Cause you are God alone from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're the only God. You're the only God whose power none can contend. And you're the only God whose praise will never end. You're the only God who's worthy of everything. Sing, Lord, 'cause you are God. That's just the way it is. We sing to you, Lord. You are God alone from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God. Yes, you are God alone. Yes, you are. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Hallelujah. You are God. We declare, sino ang Diyos na sinasamba mo? Sino ang Diyos na pinaglilingkuran mo? He's unchangeable God, unshakable, unstoppable God. Yes, you are, Lord. We worship you, O God. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are.
unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are, Lord. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You are, you are God, Lord. From before time began, you are on your throne. You are God, Lord. Yes, you are. Right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God. You are God, Lord. You are God, Lord. From before time began, you are on your throne. You are God, Lord. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God, Lord. Yes, you are God, Lord. Yes, you are, Lord. You are on your throne. You are God, Lord. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God, Lord. Jesus. Yes, you are being thrown, oh God, being thrown, Yahweh. You are Lord. You are worthy, oh God. Yes, you are worthy. Holy, holy are you, Lord God Almighty. We sing worthy. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy. Raise your voice to the Lord. Worthy is the Lamb. Worthy is the Let us raise hallelujah to his name. We sing to the Lord. Hallelujah. Come on, use your voice. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. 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 For the Lord God Almighty
worship the Lord. Sing, He is worthy. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy. I am Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, you are. I am Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy. I am Lord God. Raise your voice to the Lord. He is worthy. Worthy. Worthy is the Lamb. You are holy, You are holy. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy. Holy. God Almighty. Yes, Lord. What is the Lamb? What is the Lamb? Hallelujah, Lord. We give glory to your name. King of kings, Lord of lords, you are worthy, Lord. You are worthy, O God. Elohim Elohim. Glory to your throne, O God. Hallelujah. Praises to your name. Hallelujah. Tayo po'y manalangin. Pray po natin ang ministry. Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa pagkakataong ito, Diyos. Ako po'y lumalapit, Panginoon. Kami po lumalapit sa iyong harapan, O Diyos. Tinudulog, Panginoon, ang bawat ministry ng Christ our life. Hallelujah. Lord, tulungan mo po ang mga anak mo, Diyos, na makatayo, Panginoon, sa bawat ipinagkaloob mo po, Diyos, ipinagkatiwala, O God, ng ministry, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord, na kayo ang siyang magbibigay, Ama, ng kakayanan upang ang bawat mga ministry na iyong pinagkatiwala sa iyong mga anak ay magampanan po, Panginoon, ayon sa iyong gabay at patnubay, O Diyos. Lord, sa oras na ito, hallelujah, patuloy po kami na ipinagpapasalamat po namin, Panginoon, hallelujah, ang children ministry, Panginoon, ang hallelujah, mga KB Eskwela, O God. Salamat po, Panginoon, sa mga KB Eskwela, O God. Hallelujah, na iyo pong ipinatayo, Panginoon. At salamat din, Panginoon, sa iyong mga anak, O God, na nagtuturo, O Diyos. At ang mga batang ito, Panginoon, hallelujah, ay maturuan ayon sa iyong kalooban, ayon sa iyong plano, Panginoon. At sila po, O Diyos, ay iyong gagamitin, Panginoon, sa darating na panahon, O Diyos.
Salamat po sa iyong mga salita, Panginoon. Sabi mo nga po, hallelujah, sa mga batang ito ay hindi babalik, Panginoon. Hallelujah. Ang iyong mga salita, O Diyos, sa kanila, God, na wala pong magagawa, Panginoon, sa iyo, O Diyos. Kaya, Lord, salamat po, Panginoon, sa tulong at gabay mo po sa mga nagtuturo sa mga KB Eskwela, sa bawat mga barangay, Panginoon. Hallelujah. Barangay Kablong, Barangay Banawang, Barangay Primicias, hallelujah, barangay. Lahat po ng mga barangay ng hallelujah, Santa Barbara, O God, maging sa mga ibang lugar, O God. Lord, salamat po, Diyos, na patuloy po ninyong hallelujah, pagkaisahin, Panginoon, upang maitaas ang iyong ministry, Panginoon, sa mga batang ito, Diyos. At salamat, dahil kayo po ang katagumpayan ng bawat mga anak mo, Panginoon. Salamat, Panginoon. Lord, maging sa mga kapulisan, O Diyos, idinudulog din po namin ang ministry ng mga kapulisan, Panginoon. Patuloy po namin sila ipinagkakatiwala sa inyo, Diyos. Maging sa mga nagtuturo, Panginoon, sa mga kapulisan, O Diyos. Salamat po sa mga bawat pastora na ginagamit mo po, God, upang maturuan ang aming po mga kapulisan sa bawat bayan ng Santa Barbara at maging sa mga ibang lugar pa, Panginoon. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon, na patuloy mo pong hinuhubog ang iyong mga anak. Patuloy mo po kami, Ama, na pagkaisahin, Panginoon, ng ayon sa iyong kalooban, ayon sa iyong plano, Panginoon, sapagkat ikaw lang ang siyang maitaas, Panginoon, sa buong bansa, Panginoong Jesus. Panginoong Jesus na makapangyarihan, na siyang kumikilos, buhay, Panginoon, na siyang gumagabay at nagbibigay, Ama, ng karunungan at kaalaman sa mga anak mo, O Diyos. Lord, salamat din, Panginoon, hallelujah, sa mga ministry ng, hallelujah, mga nanay, O Diyos. Thank you, Lord, na kayo ang siyang magbibigay ng pagkakaisa, Panginoon. Hallelujah. Na women of blessing, O God, hallelujah. Salamat po sa Pastora, Panginoon, Pastora Catherine, na siyang nangunguna, O God, maging sa kanyang mga kasamahan, Panginoon. Thank you, Lord, na pagkaisian mo pa sila, Ma, ng patuloy upang ang iyong kaharian, Panginoon, ay may ihayag, Panginoon, ang iyong banal na salita, O Diyos. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon, sa bawat mga ministry mo, God, na bagamat hindi ko po bigkas, Panginoon, Lord, kayo na po ang siyang, hallelujah, nakakaalam, Panginoon. Kaya, Lord, salamat po, Panginoon, sa tulong at gabay mo po sa iyong mga anak, O Diyos. Saan man sila mapunta, saan man sila madako, Panginoon, sa bawat ministry. Salamat sa pag-iingat mo po, Panginoon, at pagbibigay ng malakas at malusog na pangangatawan upang magampanan po ng bawat isa, ang bawat ministry na ipinagkaloob mo po sa mga anak mo, O Diyos. Thank you, Lord. Hallelujah. Ang Christ our life, Panginoon. Salamat po, God, ang pagtutulungan, pagmamahalan, at ang higit sa lahat, pagtutulungan, Panginoon. Salamat sa lahat-lahat ng mga anak mo na ginagamit mo, Diyos. Ikaw ang Ama, ang may taas sa bawat buhay po namin, O Diyos. Thank you, Lord. Bawat mga nanay na ginagamit mo din, Panginoon. Sa mga anak mo, mga kabataan na iyong ginagamit sa bawat ministry. Thank you, Lord, na kayong siyang manguna, magbigay ng karunungan at kaalaman, pagkakaisa, Panginoon, magtutulungan upang ang iyong kaharian, O Diyos, hallelujah, ay mapalawak pa, Panginoon, sa pamagitan ng iyong mga anak, O God. Lord, maraming salamat po, O Diyos, dahil sabi mo nga po sa iyong salita, Panginoon, na kung ang iyong mga anak ay hahayo, Panginoon, hallelujah, ay magkakaisa, at ikaw ang siyang magbibigay ng gabay at tulong sa bawat isa, O God. Maraming salamat po, Panginoon. Sa iyo lamang, Ama, ng papuri, pasalamat at pagsamba sa pangalan ng aming Panginoon Jesucristo. Amen and amen. Patuloy po nating ipanalangin ang ating mga pamilya. Yes, Lord, hallelujah, O God. Panginoon, maraming salamat, Lord God, sa bawat isa na narito, O God. We thank you, Lord, for the Holy Spirit, Panginoon, O God, na kumikilos sa aming mga buhay, Panginoon, O God. We pray, Panginoon, sa aming mga family, Panginoon, family members, Panginoon, O God,
Lord, idinudulog namin sila sa iyo, Panginoon. Iniiyak namin sila sa iyo, Panginoon, O God. Iniluhod namin sila sa iyo, Panginoon, O God. Lord, ang mga pamilya namin na hindi pa nakakilala sa iyo, Panginoon, help us, Panginoon, O God. Teach us, Panginoon, upang, Lord, ituro, Panginoon, ang iyong salita, Panginoon, sa kanilang mga buhay, O God. Lord, tunay nga, Panginoon, we decree and declare, Panginoon, as for me and my house, we will serve to you, Panginoon, O God. Lord, naniniwala kami, Panginoon, sa declaration na yun, Panginoon, O God. Lord, na tunay nga, Panginoon, O God, na kami ay tinuturuan mo, Panginoon, O God, kung paano sila ilapit sa iyo, Panginoon, O God. Lord, gabayan mo kami, Panginoon, maging ang aming family, Panginoon, O God. Dahil naniniwala kami, Lord, na ikaw ang siyang center, Panginoon, ng aming mga pamilya, Panginoon, magmula sa aming mga magulang, Panginoon, sa aming mga kapatid, Panginoon, O God, sa lahat, Panginoon, ng relatives, Panginoon, ng aming family, Panginoon, O God. Turuan mo kami, Panginoon, na ituro sa kanila, Panginoon, ang katotohanan na nagmumula sa iyo, Panginoon, O God. We thank you, Panginoon, sa kalakasan, Panginoon, ano man ang plano ng kaaway, Panginoon, mga Lord, sumpa man yan, Panginoon, O God, na itinanim ng kaaway, Panginoon, sa aming mga pamilya, Panginoon, O God, in Jesus' name, Panginoon, by your authority, Panginoon, na pinagkalob sa amin, Lord, ay ito ay sinira mo, Panginoon, at niwasak mo na, Panginoon, O God. Dahil walang sino man, Panginoon, or anuman, Panginoon, ang kayang gawin ng kaaway sa aming pamilya, Panginoon, O God. Dahil, Lord, ang covering mo, Panginoon, O God, ang precious blood mo, Panginoon, ay dumadaloy sa aming mga buhay at sa aming pamilya, Panginoon, from head to toe, Panginoon, O God. Hallelujah, O God. Yes, Lord, help us, Panginoon, O God, to share you, Panginoon, O God, sa kanilang buhay, Panginoon, O God. At tanggapin kanila, Panginoon, sa kanilang buhay, Panginoon, O God, na hindi masasayang, Panginoon, ang kanilang buhay dito sa mundo, Panginoon, O God. Bagkus, Lord, O God, ikaw ang nagtuturo sa amin, Panginoon, kung paano mag-serve sa iyo, Panginoon, O God. Hallelujah, O God. We thank you, Panginoon, O God, sa promises mo, Panginoon, na pinagkaloob mo na sa amin, O God, sa buhay na walang hanggan, Panginoon, O God. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming pupurihin, Panginoon, O God. At ikaw lamang ang aming niwe-welcome, Panginoon, sa aming family, sa aming mga buhay, Panginoon, O God. Hallelujah, God. We honor you, Panginoon. We worship you, Panginoon. We glorify your name, Panginoon, O God. Ito ang aming panalangin, Panginoon, na may pagsasalamat at pagpuri sa iyo, O God. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. So, pwede na po tayong maupo. Ayan, so before po tayo dumako sa testimony, ayan, so lahat po pala ng mga bago, pwede po bang tumayo? Ayan, may nakikita po kasi akong mga first time na umaten lang po dito. Ayan, si Abby and... Ayan, tayo pong lahat. Okay, maaari po bang tayo pong lahat ay tumayo at kamayan po natin sila, sabi natin na, welcome to the family. Ayan, so Calm Family. Ayan. So welcome po sa Calm Family na kung saan tayo po ay isang pamilya dito sa ating church. Ayan, so tunay nga na God is good. Parang hindi ko narinig, God is good. Hindi ko talaga marinig, God is good. And all the time, God is good. So ngayon, it's time to share yung goodness ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating testimony. Ito yung time para tapakan ang gawain ng kaaway at dakilain ang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Amen po. So, sino po ang mauna at nais pong ihayag ang kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Talagang nagpupuri dahil talagang napakabuti niya at tapat siya sa kanyang mga pangako. At patuloy pa akong nagpapasalamat dahil nandirito ang aking pamilya, ang aking mga apo, ang aking anak, at manugang, maging ang ating anak sa pananampalataya.
At salamat sa Panginoon dahil sila ang nagdala dito. Dati na sila, kasama natin sila, pero medyo talagang may mga traveling sa wilderness, pero natuto nila muli na bumalik sa ating bahay, sambahan. Amen. Sa Panginoon. Amen. Amen. Purihin ng Diyos. Tunay nga, di ba? Yun yung declaration natin na as for me in my house, we will serve the Lord. Sabihin mo sa katabi, susunod ka na rin. Ayan, syempre susunod ka na rin. Amen po. So, sino pa po? Ayan, sa atin siya. Sound. Ayan, nagpapasalamat din po kami in behalf po ng Nilombot, Call Nilombot. Ayan, praise God dahil nagawa na po ang ceiling ng Church Nilombot. Palakpakan po natin ang Panginoon. Actually, year na po ito na desire and prayer po talaga namin na syempre, alam naman po natin kung gaano kainit na walang ceiling at syempre yung alikabok pumapasok po. At ayun, parang yearly may goal, may ganyan. So, pero itong taon na ito ay talagang sige, wag na tayo wag nang magplan pa ng ang dami-dami umpisahan na po agad. So, nag-start po ng May, natapos po ng May. Ayan po ang ating ceiling po sa wala pa pong tawag doon pala masilya ba yun? Hindi pa po na masilyahan. Pero praise God dahil may konting mga ilaw na lang pong ilalagay dyan. Pero tapos na po. Ayan. At salamat po sa ating mga nag-contract. Kumuha ng construction dyan. Ayan. At syempre sa yung na-bless din po ang ating mga asawa po ng ating mga sa Bintinilla dahil sila po ang gumawa dyan. At thank you din po sa, ayan, yung sa mga ilaw po, yung sa kapatid po nila Julina. Ayan, praise God, napakagaling po niya. So yan po ang ating update po sa church po natin. And yan po ay naipon ng ating church. Yung ginamit po dyan ay naipon savings po ng ating church po sa Nilombot. Kaya palakpakan po natin ang ating Panginoon. So, yun lamang po. Amen. Tunay nga, di ba? Anong year natin ngayon? Year of restoration and expansion. Ayan. Meron pa po, syempre, hindi, alam ko may ginagawa ang Diyos sa buhay ni Tita Ness. Ayan. Hello, good morning. Okay, so ito naman actually is para sa lahat ng mga teachers. Actually, wala akong mga naririnig na mga testimonies nila. So, akala ng lahat, napaka-strong ng mga teachers. Okay, and probably because yung mga life group ninyo more on other professions, more on other professionals, but may mga battles din po ang mga teachers. Okay, maybe this is a wake-up call po sa atin lahat na even yung mga parents po namin, even yung mga family members po namin. Okay, para ngayon kasi, tinawagan ako ng school. So, today is Sunday. So, tumawag yung registrar sa akin. Ang hawak ko kasi 40th year, graduating. Okay, so medyo mabigat. Kasi ang hawak ko na estudyante, 300 plus. Okay, so pag nakikita nyo ako, minsan, hindi nyo ako nakikita. Present ako dyan, pero minsan wala na. Okay. So 300 plus yung hawak ko, tinawagan ako ngayon lang, habang nagpipray tayo for the family. So Ma'am Ness, nasaan po yung grade ng mga 40th year? Kasi po, kailangan na po namin mag-compute ng grades, yung mga with distinction, yung may mga with honors, and something blah blah blah, something ganyan. So kakababa ko lang ng phone kanina. So sabi ko, Ma'am, hindi ko pa po tapos, though meron na po akong na-input na ibang grades kagabi, nung isang araw, sabi ko. So, hanggang kailan po ba ang deadline? Actually, ang deadline namin nung Friday. Tapos, 3 kami. Actually, hindi lang ako may hawak ng 4th year. Even other programs sa campus namin. Problema namin because ang end ng semester namin is 27.
And then 30th, dapat meron na po kaming grades. And hindi po yon soft copy, yung supported lang. Kasi po, sa mga ibang tao po na hindi po alam yung sistema po ngayon sa school, it's not more on sulat-sulat or something. It's more on technology na ginagamit namin. So even you have your cell phones, you have your tablets, you have your computers, then pwede mo na pong ipasok yung mga grades ng mga estudyante. So mga parents, sana minsan hindi na po nakakapaglaba yung mga anak ninyong teachers. Huwag niyo pong pagalitan. Okay, kasi may mga ganun po kaming mga senaryo sa buhay. Ngayon, nung Thursday night, sabi ko doon sa isang kasama ko, doon sa department namin, sabi ko, sir, tumawag sa akin, habang nagdadrive ako, actually, nasa crossing na ako noon. Sabi ko, sir, tumawag sa akin si sir ganito, sabi ko. So, no dropping of names because once na nagtitestify ka is minsan you need to hide something for the sake of confidentiality. So, yun lagi ang sinasabi ko sa mga estudyante ko. Don't drop names. Even yung mga nagsisend kayo ng mga memos, mga sulat or something, you need to hide yung mga signature ng mga importanteng tao doon. So ngayon, sabi ko doon, sir, matatapos mo daw yung grade mo bukas kasi yung mga graduating. Sabi niya, ma'am, kakayanin. Pero pakiramdam ko hindi. Kasi talagang grabe yung mga requirements namin. It's not one requirement lang. It should be, ipoproduce mo ng 3. And even sa aming mga teachers, we need 29 documents na ma-produce para lang makapagbakasyon kami. Yes, may vacation po kami 70 days. Yung 70 days na yon, okay, so hindi ko na may bayad yun. Okay, so 70 days yung vacation namin. But before po yun, kailangan po namin ma-comply yung 29 na documents. Walang nag-screenshot ha. Usang screenshot and then transfer to another. O, iwasan niyo po mag-screenshots, mag-forward ng mga private messages, and then po-forward sa iba because pwede po kayong kasuhan dyan. Okay, that's against Data Privacy Act Law, something blah blah ganyan. So may mga liabilities po kayo dyan or pananagutan. Okay, so next ulit, so sabi niya, ma'am, hindi ano. So sabi ko, sir, ako siguro yung hindi talaga kaya yung mga requirements, i-incomplete ko na lang. Pero against sa heart ko talaga mag-incomplete ng bata because kaya ako nasa profession na to para matulungan sila sa future nila. Yun lagi ang sinasabi ko. So, sige, alas 2, alauna, minsan patulog na yung dalawa, ako nandun pa gumagawa, nagsasagot ng phone. Minsan kumakain kami, nagsasagot ng queries, ganyan-ganyan. So ngayon, nung hindi na talaga namin kaya nung dalawang kasama ko doon, 9:30, may dumating na memo sa amin, nagkaroon ng team building yung mga non-teaching personnel. So those non-teaching personnel po, sila po yung hindi po nagtuturo doon and yung kanilang trabaho ay nasa accounting, sa registrar. So sila po yung may staff doon na nagre-receive ng mga documents coming from teaching personnel. Kami po yung mga teaching personnel because kami yung nagtuturo sa mga tao or mga bata. Sabi nila doon, so bukas sarado po ang office ng registrar because meron po silang team building. Bibigyan po natin sila ng time para mag-relax and something. Tuwang-tuwa kami lahat because yung deadline namin mamumove bukas. So sabi ko sa mga bata, yung mga kulang pa ng requirements, i-comply ninyo para hindi kayo ma-incomplete. Sayang naman yung mga efforts. Ganyan. So number 1, that's answered prayer kasi nga na-extend. Ang hirap po talagang habulin ng 300 plus na tao, gawan mo ng grades. Ang hirap po nun. Another is, nagbigay ako ng instructions sa mga bata and then unknowingly, yung batang yun hindi sinabi sa group chat nila. Pagdating ng checking of output nila, mali-mali lahat. So sabi ko, bakit? Ano nangyari sa inyo? Yun, kinausap ko yung bata, ma'am, ayaw kong sabihin sa kanila kasi sila po yung naninisi something, pag nagkamali ka o ganyan, so ayaw ko po ganyan. So may nangyayari na crab mentality doon sa group chat nila. So ang nangyari lahat ng sisi sa akin. So hinayaan ko lang, yung mga bata, sige ganito ang gawin ninyo. Grabe yun, alam nyo, hindi kami nag-lunch. Nag-lunch ako 10 o'clock ng gabi sa bahay. So ang kinain ko lang the whole day, nung meron kaming conference, isang burger ng Jollibee at isang water bottle na ganito. Hindi nga ako na umihi sa office Sa bahay na ako lahat, kumain, alas 10 ng gabi noon. And aside doon, may mga nare-receive ka pa na mga complaints na ganito, ganyan-ganyan. So yung ginawa ko, hindi ko sinagot lahat. Tapos, hindi ako sumasagot by chats or something, by phone. Tinatawagan ko yung bata. Tapos, kinakausap. And then, sa 2 araw ko na nasa bahay, nagsisearch ako ng mga problema nila, doon ko nalaman na may mga bata na galit sa akin. Na yung batang mga yun, dati close ko, tapos bilang galit. So sabi ko, tinawagan ko sila. Number 1 reason, bakit sila galit sa akin,
natitake for granted ko daw sila, hindi ko sila napapansin. Sabi ko, 300 plus kayo, mag-isa ako. Kung hindi ko kayo napansin o na-smile or something, siguro naman di ako galit. Yun ang number 1, nakanina galit ako. Number 2, yung instructions, ganito ma'am, ganyan. Nagbigay ako ng malinaw na instructions, bakit hindi sinend? Ganyan, dapat nilapitan niyo ako. So yun, yung prayer yung preaching ni Pastor kanina is about, if you are Christian, dapat yung discernment mo, iba. At yung pag-iisip mo, iba, doon sa ibang non-Christian individuals. So ang testimony ko, masyadong mahaba, no? Introduction pa lang yun. Ang testimony ko is ganito. So sa dami ng mga gano'n na feedback sa akin, sabi ko kay Rex kagabi, itong subject na to, gusto ko nang bitawan matagal na. Sabi ko, kasi aside doon, ang hirap kasi, imagine nyo, imo-monitor mo sila sa Manila, imo-monitor mo sila sa Baguio, imo-monitor mo sila kahit saan, gamit mong sasakyan mo. Ngayon, ngayon, di sabi ko, napapagod na ako. And pagdating, hindi lang po yun ang subject ko. Pagdating ko sa school ulit, may 3 sections, 4 sections pa pala ako na iba-iba yung subjects at iba-iba yung behavior. Yung 300 plus na estudyante, iba-iba yung behavior, iba-iba yung attitude, iba-iba yung family background, iba-iba yung pananampalataya nila, iba-iba yung paniniwala. Imagine that mag-isa ako. Ngayon, ang testimony ko is ganito. Doon sa preaching ni Pastor kanina, habang nakikinig ako sa bahay, kasi alam niyo na late kami lagi, di ba? So more online ang nakikinig ako. Sabi kong ganon, okay, so timing para sa akin. Kasi number 1, sa lahat ng complaint nila, hindi ko pinatulan. Grabe, meron pang isa doon na estudyante, pag magsalita sa akin, wagas talaga. Alam mo yun, yung provoking talaga. Inaantay niya na magalit ka, na pag nagalit ka, screenshot niya yun, and gagamitin niya yun para panglaban sa'yo or something. Ngayon, hindi ko sinagot lahat yun. Hindi ko sinagot. Another is lahat ng, pag makikita niyo ang cellphone ko, parang naka-block pa yun, na naka-bold pa lahat. Ibig sabihin, hindi pa siya nababasa. So, hindi ko nire-reply lahat. So, sabi ko kay Rex kagabi, sabi ko, siguro it's time. Sabi ko, ito na yung answer sa prayer ko. Kasi pinagpipray ko na bitawan ko na tong subject na to at ibigay ko sa iba. Kasi ayaw nilang ibigay sa iba. Dapat sa akin. So sabi ko, nahirapan na ako, Lord. So gusto ko, iba naman na yung subject na hawakan ko. Kasi alam niyo ba, pag teacher ka, yung patience mo hindi po mula sa pang hanggang dyan lang. Pag teacher ka po, ang patience mo mula ibang bansa, papunta sa ibang bansa. Yun po yun. Tapos mga parents din po na nandito, pag kayo po yung complain ng complain para sa anak ninyo, please lang, unawain nyo yung mga teachers. Tao din po kami. Hindi po kami perfecto talaga, sa totoo lang. And another is, sana i-include nyo din po kami sa mga prayers ninyo because may mga silent na problema po kami at pinaglalaban na minsan hindi po namin kaya mag-isa. Ngayon, kung sabi ko, kung hindi lang talaga ako at si Lord na gumagalaw sa buhay ko, ewan na lang, baka na-report na ako sa ganyan o ganyan dahil pinatulan ko lahat. So yun, ang hirap mag-handle ng individuals with different behaviors, with different attitudes because they have their different backgrounds. Iba-ibang family yung pinanggalingan. Ngayon, kung ikaw is maiksi ang patience mo, papatulan mo lahat. So sa introduction na yon, ang summary ko is, ito po yung testimony. Thankful po ako because timely yung preaching kanina. And tama nga, si Lord gagamit minsan ng kahit na negative or pangit na scenario or situation just to answer your prayer. Yung parang sa akin, gusto ko nang bumitiw ng kaya sabi ko nung Friday sa office, payagan niya na ako, nabitawan ko tong subject na to dahil talagang ang hirap. Ang dami Pag makikita mo, sabi ko, kaya na anong gawin mo kasi, hindi lahat ng tao nakakaintindi doon sa sinasabi mo. Ngayon, kung ako, is yung patience ko very short ganyan, mapapahamak ako. And another is, ang pinoprotektahan ko talaga is alam nila doon na ako is Kristiyano. Ngayon, pag alam nila na Kristiyano ako at nakita nila na nagalit ako, tama, sabi ni Pastor kanina, gagamitin ng kalaban yun para masira ka. Yun. So sabi kong ganon, yun, thankful pa rin. After ng pagbaba ko ng phone kanina, nung nakausap ko yung registrar, pinagbigyan niya ako kasi ma'am, ayaw ko pong mag-incomplete ng estudyante. So inantay ko pa yung requirements nila.
So, yan po. And another testimony is yung mga travel namin ng anak ko because tapos na rin po yung SEM, tapos na rin po yung 1 year niya. So, moving up na siya sa grade 9. So, yung every morning, napakikipagbaka ulit ng bawat isa. And thankful po ako, nakita ko dito yung isang ginagamit ni Lord every morning. Kasi pag nasa traffic area po kami, na-appreciate ko po yun, sir. So, alam niya kung ako na minsan, siguro nakikita niya ako. So, I think siya din po yung sinend ni Lord para minsan i-guide kami or bigyan kami ng favor sa daan. So, thank you so much. Nakita po kita kanina. And another po is, yung mga bata rin po na nandito, wag po kayo masyadong feeling entitled. Yung mga teachers niyo po nahihirapan talaga. Naka-smile lang ang mga yan because they are protecting yung license nila. Another is they are protecting na sila ay Kristiyano. Blessed po kayo because nagkakaroon po kayo ng mga teachers na talagang totoong Kristiyano. So yun lang po, hindi ko alam kung testimony po yun or pag-a-appeal po sa inyo na we need to pag-pray din po natin yung mga teachers. And even mga parents, pag may mga teachers po kayo na mga anak or mga kapatid, include nyo po sila sa prayer. Kasi ang number 1 na nagkukos po ng sakit ngayon is yung stress. Alam niyo si Dr. Willie Ong? Di ba si Dr. Willie Ong is doctor na yon and more on, ang mga teachings niya is more on about health. Ngayon, nalaman, may interview na lumabas, na in-interview siya, ang number 1 na nag-cause sa kanya ng cancer is lahat ng bashers niya, pinapatulan niya at iniisip niya na stress siya. So siya ay nagkaroon ng cancer. So yun lang po. Thank you. Happy day. Thank you so much po. I agree. I agree. Ayan, so, ayan po, ipag-pray po natin talaga ang mga teachers. Totoo po yun. Praise God kasi andyan yung salita ng Panginoon. Napakahalaga po yun. So, glory to God. Sino pa po? Ayan. Magandang umaga po sa ating lahat. Gusto ko lang pong ipat-testimony ang ginawa ng Lord sa akin. At miracle po. Dahil noong April po ay ako po ay na high blood at tanghali po noon kakain na po kami. Biglang sumama po ang pakiramdam ko at nahilo po ako. Bigla po punta po ako sa labas at naligo at nagpahinga. Pagkatapos po na sabi ng ate ko, halika tayo pa-check up ka namin. Pagsakay ko po ng sasakyan, wala na po akong matandaan, wala na po akong malay. Pagdating po sa ospital, ay hindi ko na po alam yung mga tinest po sa akin. Critical na daw po ako. At gusto po nila akong operahan dahil may nakita pong dugo at tubig sa aking ulo. Pero pinatawag po ang aking nanay at tinanong po kung gusto po akong operahan. Pero ang sabi ng nanay ko, isa lang po ang tagot niya. Hindi ko ipapa-opera ang anak ko. Magtitiwala po kami sa Lord, sabi niya. Pagkatapos mo na, gusto po talaga nila akong operahan hanggang sa binibilangan na po ako ng doktor na i-declare na po ako na comatose. Pero hindi po pinayagan ng Lord na mangyari sa akin yon. Niyakap niya ako at ginising. Ginising niya po ako ni Lord. Pagkatapos po nun ay nag-decide na po sila na ilipat na po ako sa ibang ospital. At salamat po kay Lord dahil binigay na po ng tamang doktor, tamang gamot sa akin.
Sa kamiling po ay pinapatawag na po ang aking mga kamag-anak at mga pamilya. Dahil wala na daw pong pag-asa. Pero andyan po si Lord na gumabay po sa akin hanggang sa aking paggaling. Hindi pa daw po ako papayagan na lumabas kasi hanggang wala pong doktor na nakakausap nila na neurologist. Pero andyan po si Lord na binigay niyo po, Lord, binigay niya po ang tamang doktor sa akin. At hindi po ako naoperahan. At nandito po ako sa inyong harapan na nakatayo. Malakas, pangalan ni Jesus. Maraming salamat po. Sa mga prayers niyo po, sa akin po, Lord, mula kay Pastor Roland, Pastor Catherine, sa inyo pong lahat, maraming salamat po. At nung nailipat na po ako ng ospital, tinignan po ako ng doktor at tinanong-tanong. Tama naman po daw po ang mga sinasabi ko at sinasagot sa kanya. Kaya hindi na dapat operahan, makukuha sa gamot. Thank you, Lord. At maraming salamat po sa inyong lahat. Yan lamang po. Kay Lord lang po ang papurit pagsamba. Amen. Grabe si Lord. Di ba po? He is a Jehovah Rapha, the great healer. Amen po. So purihin po ang Diyos sa kabutihan niya. Ayan po. May habol pa po ba? Ayan si Nanay Concha. Okay, magandang umaga, tanghali na po. Ako rin po ay nagpapasalamat sa Diyos sa inyong lahat na tumulong, sumuporta sa financial, prayer, sa aking anak. Tunay na pag may pagkakaisa, marami ang magagawa. Gaya ng walis. Pag marami yung walis, kung nag-iisa, hindi makakagawa. Pero pag maraming magagawa at maraming mangyayari. So, ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat na tumulong, sumuporta, at kung hindi man kami makaganti sa inyo, ang Lord na ang siyang gaganti sa inyo sapagkat sabi niya, kung gumawa tayo ng mabuti sa ating kapwa, ang Diyos na ang magbabalik sa atin. So, salamat po sa inyong lahat. At hindi po maubos yung pasasalamat ko. Lagi ako nagpapasalamat sa Diyos dahil kung wala kayo, siguro, hindi ko alam kung yung anak ko ay, sabi ko nga, kung mawawala yung anak ko, hindi ko kaya. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat dahil hindi po niloob ng Diyos na yung aking anak ay mangyari sa kanya yung sinasabi ng mga doktor. Kaya, salamat sa inyong lahat, salamat sa Diyos, salamat sa ating Panginoon na ating tagapagligtas na siyang nagbibigay ng kalakasan, katatagan ng ating pananampalataya. Salamat po sa lahat. Sa kanya lang po ang papuri at pasalamat sa pagsama. Amen. God is good. Amen. Hallelujah. So, praise God po sa mga pangyayari sa ating mga buhay. So, we thank God din sa halos gabi-gabi na nagpre-preach nag-share ng Word of God. Dahil sa lamay ay we thank God dahil may bunga. At ang pangarap ko pa rin ay balang araw merong magte-testimony na naligtas habang nagsusugal. Dahil nag-share na may share.
Pero meron tayong nagbungan na Bible study sa Matikmatik at saka sa Banawang. So praise God dahil din sa pagtuturo ng salita ng Diyos. So may namamatay, may nabubuhay, at tayo na biniyayaan pa ng buhay, si Brother Ayan, itong pangalawang buhay mo ay talagang nakalaan para sa Diyos. At mas maganda ang takbo ng buhay mo ngayon dahil alam ko na nakaalay sa Panginoon. Sabi ko nga sa mama mo sa text, ikaw ay pinagpala ng buhay para maging pagpapala sa marami pang tao. So, nagkaroon din ng last week, nagkaroon ng DVBS sa Manawag. Bakit ko ito pinapatotoo? Kasi ang DVBS na ito ay ang nagturo na ay mga young people doon na bunga ng tinuruan natin na DVBS. So for all the years nung tayo po ay tinawag sa Manawag, every time na may DVBS, tayo po ang nagtuturo, may import palagi. So praise God dahil we are able talagang yun ang isang role natin sa buhay na nagre-raise up tayo ng leaders. So we thank God, palakpakan po natin ng KBS teachers natin, KBS Eskwela teachers, nakapag-raise po sila ng mga teachers ng DVBS at tuloy-tuloy na magtuturo doon sa Manawag. And SBTC sa June 12, 13, 14. Okay? So, mga level 2, doon na rin ang graduation. And then, next week ay ang DVBS naman dito sa Sapang. Monday, Tuesday, Wednesday. And then, tama ba ko? 5 to 7 ang Sapang. O, sige, announce mamay ni Julina ang bagong mga schedule ng DVBS natin. Dalhin po natin ang ating mga anak dahil itong mga anak natin, sila rin po ay natitrain gaya ni na Maxine, ni na Shekinah, sino pa ba yung mga dating inaalagaan lang noon ay sila nang nagtuturo ngayon. So we thank God po sa pagkilos ng Diyos, and I would like to take this opportunity rin na magpasalamat sa bawat isa na nag-share ng kanilang pledge sa House of Prayer to Hope. Okay? Sa House of Prayer sa taas na ginagawa ay sa lahat po na nagbigay ng regalong, sabi ko po ay lahat po ay nakalaan yan para sa House of Prayer. And I thank you, maraming salamat sa bawat isa na nakipagkaisa at ito po ay gagamitin lahat na ito ay nakalaan para sa ginagawang House of Prayer for All Nations sa 5th floor. So, patuloy po yung project na yan na tuloy-tuloy. So, for all those who would like to take part, the Lord bless you po. So, God bless at maraming salamat sa bawat isa. Thank you so much po, Inay. Ayan po. So, before po tayo mag-closing prayer, announcement po, bukas na po magsisimula ang ating DVBS sa Banawang po and Nilumbot, and also sa Vintinilla, June 2 to 4 po ang ating DVBS. 3 barangay po sabay-sabay ng 2 to 4. Kaya kailangan po namin ang prayers nyo sa mga teachers, and also kung gusto po natin mag-support, pwede nyo pong i-contact si Ate Jo. Pwede nyo din pong i-contact at pwede din sa GC po. Ayan, and also this June 5 to 7 po ay magkakaroon din po tayo ng DVBS dito sa ating Sapang, na kung saan ang magiging student po natin ay Eagles Nest Christian Academy. Kaya patuloy po natin ipag-pray ang mga bata. Ayan, dahil tunay nga na sila na po ang magiging next generation na mag-share. Testimony ko lang po, habang kami po ay lumilibot, sabi ko, sino kaya magtuturo sa Banawang? Sabi ko, kasama ko yung mga bago nating mga kabataan, sabi, Ate, pwede na po ba kaming magturo? Kasi para naman po, training na po namin sa aming campus ministry this school year. Wow, praise God. Sabi ko, sige, no problem. Sabi ko, kaya praise God kasi dati parang, di ba, lagi tayong, sige na, ikaw magtuturo, ganon. Ngayon, sila po ay may kusa na po na magturo sa ating mga bata. Yung dating mahiyain na hindi mo inasahan na siya yung magtuturo sa mga bata. Praise the Lord. Answered prayer. Kaya
Actually po, yung isa po na nagsabi, bunga po siya ng DVBS last year. And then simula po nung graduation na siya po ay nakagraduate ng DVBS, tuloy-tuloy na po siyang uma-attend ng church, and also siya na rin po ay enrolled sa ENMA. So grabe si Lord, alam ko na bawat mga DVBS, ang prayer po namin, lahat ng mga bata na masyaran this year is sila po ay makakilala at magamit din sa Panginoon. So yun lamang po, and then next week po, June 12 to 14, ang ating level 2 and 3 ng SBTC. Kailangan din po namin ng yung prayer, pray for us, sa good weather din po, and also financially. And yun lamang po, ngayon po tinatawagan ko na po si Kuya Darwin para i-lead po tayo sa closing prayer. Amen. Tayo po yung manalangin. Hallelujah. Lord, maraming salamat sa napakagandang araw na ito. Ng araw na nagkasama-sama po kami, nakinig ng iyong salita, Panginoon. Nalangin po namin na patuloy mo kaming i-guide sa aming mga natutunan na yung mga salita na ma-apply po namin sa aming buhay, Panginoon. At Lord, mas lalo mo kayong gutumin ng iyong salita, ng iyong presensya sa araw-araw, Panginoon. Hanapin ka namin, Panginoon. Patuloy kaming lumapit sa iyo, Panginoon, bilang aming Diyos na takapagligtas, Panginoon. Lord, sa aming pansamantalang paghiwalay din, Panginoon, ay dalangin po namin ang iyong proteksyon sa bawat isa, sa iyong pag-uwi, sa iyong mga tahanan, sa iyong mga pupuntahan pa, Panginoon. Ay, Lord, alam po namin na nandyan ang iyong mga angels, Panginoon, to guide us, to protect us, Panginoon. Salamat sa iyong paggabay sa aming Panginoon. And Lord, patuloy mo kayong gamitin, Panginoon, maging daluyan ng iyong salita, maging daluyan ng pagkapala, Panginoon. Ikaw ang siyang makita sa bawat isa sa amin, Panginoon. Muli, Panginoon, tinataas ka namin, pinupuri, pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Bawat isa sa atin, see you on Tuesday prayer meeting po dito sa ating Central Church.